Hi guys! Welcome back to About Craft. So guys, suot ko na naman po ang aking mahiwagang corona. Ang meaning lang po niyan ay magme-makeup na naman po tayo. Ako lang pala. Speaking of corona, tunay ngang nakaka-prinsesa po ang mga products na ita-try out natin today kasi lahat sila galing sa brand na Etude House. So, I don't know about you guys, pero sobrang natutuwa talaga ako sa mga packaging ng products from Etude kasi sobrang cute lahat. Parang ako. Lahat po ng products na gagamitin ko today, I got from stylekorean.com. Pero kung hindi naman kayo mahilig mag-shopping online, lahat din naman to ay available sa mga physical stores ng Etude House nationwide. Okay guys, so syempre, unang-una sa step ng pagme-makeup ay yung primer. Ito yung Fix and Fix Primer in the shade Mint. Although guys, naisip ko na para sa video na ito, gusto kong gamitin yung foundation alone. This way, makikita natin kung ano ba talaga yung maibubuga ng foundation na ito. Anyway guys, I have a separate video naman kung saan i-review ko itong specific primer na ito. Ililink ko na lang kayo sa description box below para malaman nyo yung thoughts ko about this. Let's just proceed to the foundation na nga. Ito yung Double Lasting Foundation from Etude House. Meron na rin daw siyang SPF 34 PA++. And I got the shade Tan. Yun pala yung tip ko sa inyo guys ha. Whenever you are buying mga foundations, BB creams, or any makeup base from K-beauty stores, always go dun sa mga shades na mas darker kasi definitely yung lightest shade sa Korea is parang ka-shade na ni Sadako. So, hinay-hinay lang tayo. Obvious na yung claim niya daw is nagtatagal siya for extended hours kasi even though meron daw siyang perfect coverage, meron pa rin daw siyang thin and lightweight feel. So, ito yung itsura ng kanyang packaging. Para siyang malaking bote ng Q-tips. Ganon. Tapos, ang maganda pa dito guys, ay meron siyang pump. Alright, so for the application on the left side of my face, ang gagamitin ko ay itong foundation buffing brush from the Untitled's brush set. And on the right side of my face naman, gagamitin ko yung aking damp beauty blender sponge. Nababasain ko pa lang, kaya wait lang po. Okay guys, so mag-pump out na tayo ng product. Oof! It is a little bit watery. Merong pagtulo na nagaganap. Dito muna tayo mag-start sa aking left side kung saan gagamit tayo ng brush. Okay, so initial thoughts, kahit wala akong primer, okay pa rin siya guys. It is very blendable as in nag-glide on smoothly yung product. And that coverage though. Tsaka hindi ko alam pero yung mga K-beauty products talaga, kahit na medyo amoy na amoy mo yung scent, hindi pa rin siya masakit sa ulo kasi nga sobrang babango. Okay, so there you go guys. It is very blendable. As in, konting mga strokes, konting pagbabuff ko lang ng aking brush, na blend na siya agad-agad. Also, it supplied me with full coverage. Kasi hindi ko na nakikita yung aking mga ugat-ugat, even yung aking mga dry patches, hindi niya na-emphasize na tapalan lang niya. Even though merong konting sumisilip dito, tanggap ko yan kasi minsan kahit na i-concealer ko yan, ganito pa rin yung effect niya. Eto, even without concealer, na-reach na niya yung ganyang pagtatakip. Napansin ko din guys na with the brush, okay din siya sa aking enlarged pores dito sa aking nose. Partida, wala pa kong primer iyan. Although, ang masasabi kong negative guys is meron siyang weight. Definitely, ang bigat niya sa face para talaga akong merong suot. Pero so far naman, hindi pa siya nag-crease sa aking mga smile lines, fine lines, and also sa eyelid. Okay, so i-try naman natin yung effect niya with a damp beauty blender. By the way, malinis na po ito ha. Ganito talaga yung kulay niya because this is the nude variant. Tapos nakuha ko yan from Instagram. And definitely guys, I could say na itong foundation na to, a little goes a long way. Pero kinailangan kong mag-pump out ulit kasi yung aking mukha is malapad talaga. Okay guys, so with the damp sponge, hindi ganun ka-full yung coverage as compared dito sa buffing brush. So tignan natin kung pwede siyang i-build up. Kaya naman. Pero bakit ka pa magpapakahirap kung kaya mo namang ma-reach yung full coverage when using the brush? So I guess bahala ka na lang if gusto mo full coverage talaga, gumamit ka ng brush. Pero kung gusto mo is medyo subtle, medyo kita pa yung iyong mga freckles and other elements sa iyong mukha, then go for the damp sponge. Etude House Play 101 Stick, and yung shade nito is 02. I could say nakakagulat talaga kasi tingnan nyo ha. It is dark. Hindi naman nagko-contour ng sobra yung mga Koreans. Usually parang wala nga very subtle yung contouring nila. Pero ito, I could say this is dark enough para makita talaga. And papakita ko sa inyo guys ha. So ayan yung swatch niya. However guys, so far ang nakikita kong disadvantage for this is, ayan siya. Eto na yon.
Jutes pala siya, best. Papakita ko rin sa inyo guys itong highlighting stick niya. Nice! Sobrang creamy niya guys. As in, napaka-smooth. Yun nga lang nakakatakot na maubos agad. Wow! So once again guys, blendability is perfect. Ang ganda. Let's proceed na sa ating contouring shade. Okay guys, so magba-blush muna tayo bago natin iset yung ating face with powder. Kasi ang gagamitin kong blush ay liquid. So ito yung Dear Darling Tint from Etude House. Honestly guys, lagi ko itong ginagamit on my lips. Especially on days na gusto kong i-achieve yung no makeup look. So first time ko pa lang siya gagamitin on my cheeks. Oh nice! Okay guys, so masasabi kong okay ito if ever gusto mo ng very subtle na blush lang. Mukhang natural lang siya, tsaka very seamless siya, madaling i-blend. Although, ayun nga, I think if you have medyo deeper na skin tone, hindi ito mag-show up agad-agad sa iyong skin. So, iba yung powder na gagamitin ko to set my contour at iba rin naman yung mga highlighted areas. Simulan muna natin guys dun sa contour. Ito yung Etude House na V-Line Slim Maker. So, yung shade ko dito, once again, is number 2. Bakit puro number 2 yung mga shade na nakuha ko? Siguro dahil pangalawa lang ako. Aray. Ayan guys, ganyan yung itsura niya. It also comes with a brush or an applicator. Pero, if you have trust issues like me, syempre hindi ka magtitiwala dyan, okay? Gagamit pa rin ako ng aking favorite na angled brush from the Untitled brush set. At ilalagay ko yung powder on top of my contoured areas. Hindi ko pala na-mention guys na meron siyang highlighter na kasama sa taas. And wow! It's nice! Gamitin natin to later. Etude House na BB Magic Pact. Ito yung mga pressed powders na very appropriate daw for oily skin types. So ito yung itsura ng packaging and this is the cutest thing in the world. Oh my goodness! Ang lakas maka Sailor Moon. Wow! At umaalingasaw na naman siya ng kabanguhan. Sobrang bango. Although guys, ang medyo nata-turn off ako about this product is yung kanyang puff. Sobrang low quality guys. Parang mas malambot na version ng espongha na ginagamit pang hugas ng pinggan. Hindi ko to gagamitin. Gagamit lang ako ng big powder brush. At i-apply ko yung aking powder sa mga areas na hinighlight natin kanina. I could say guys na itong powder na ito, almost wala siyang coverage. Talagang pang-set lang siya at pang-absorb ng oil. So, less chances of caking up. Etude House Drawing Eyebrow. Dito sa taas, meron tayong eyebrow pencil. Tapos dito naman sa kabila, meron tayong eyebrow powder na dinidip mo para ma-set yung kilay mo. Tapos guys, yung shade na nakuha ko dito ay, ayan, 02 na naman. I like this. Kasi number 1, it is super duper creamy. Pero even though creamy siya, yung kanyang color payoff is hindi ganon ka-in your face, making it possible for you to control the product. At saka na-feel ko rin na it is sturdy. As in, makapal siya at kahit diinan mo yung pag-apply mo, hindi pa rin siya ganon-ganon kabilis mababali. Okay guys, added step sa ating kilay. Lalagyan ko siya ng eyebrow mascara para hindi maging buhaghag yung mga hibla-hibla ng buhok sa ating kilay. And I got the shade 02 na naman, light brown. Okay guys, so medyo weird itong brow cara na ito.
Kasi usually, yung mga nagagamit ko na brow caras, ang ginagawa lang nila is sineset nila yung hairs doon sa direction na gusto mo. Tsaka dinatay nila temporarily. Pero itong specific na brow cara na ito, nililenten pa niya guys yung mga hibla. Kaya mas nagiging bushy. So if gusto mo ng parang bushy eyebrow look, then go ahead and get this. Ang gagawin ko, kukunin ko itong Big Cover Concealer BB at lilinisin ko lang yung edges ng aking kilay. And now, dito naman tayo sa ating eyeshadow. So, as always, maglalagay lang ako ng concealer dito sa aking eyelids para may pagkakapitan yung ating eyeshadow. Naranasan ko na rin kasi, guys, yung kumapit ng walang kakapitan. Aww. Etude House Play Color Eyes. So, ganito po yung itsura ng kanyang packaging. Plastic lang siya. And ito guys, yung mga shades. Super duper cute. Mga shades of pink. Kukunin ko lang itong lightest pink color. Tapos lalagay ko siya all over my eyelid. Para ma-set yung concealer natin dito sa eyelid. Okay guys, so initial thought dito sa kanyang light pink. Medyo kulang siya sa color payoff. Definitely, kailangan pa natin siyang i-build up para makita siya. Pero okay lang naman kasi nabi-build up naman siya, thank God. Darker mauve color sa may parang outer half of my eyelid. And once again guys, even though medyo darker na yung color na to, pahirapan pa rin para mapalabas yung kanyang pigment. Pero guys, the good thing about this is buildable sila at saka blendable. Tapos guys, kukunin ko itong darkest brown na matte sa pinaka-outer part. Ilalagay ko rin yan siya on my lower lash line. Okay guys, tapos sa inner part of my lids, kukuha ko ng packing brush. Magsispray ako ng mist. And then, kukunin ko itong parang cream-colored na shimmer to apply it on my inner eyelid. So, even yung mga shimmer shades nila, guys, nakakabitin. Kailangan natin siyang i-build up more and more. Now, mag-move on na ako sa aking eyeliner. So, ito yung Oh My Eyeline in the color black. Tapos, yung tip niya is very, very precise, I can say. Napansin ko na sa unang stroke, hindi siya ganun kaitim na itim. So, definitely, kailangan mo siyang pagpatungin. Tapos, medyo kumukuha din siya ng time bago siya matuyo. Matuyo naman siya, nagmamatify siya. Okay guys, wala pala akong pencil eyeliner from Etude House. So, ang gagamitin ko na lang ay itong from Fashion 21. Ipang-tightline ko lang naman siya. For the mascara guys, I'm gonna use itong Oh My Eyelash Volume Mascara. So, ito guys, yung kanyang one, hindi ganun kakapal. So, ang sabi niya guys, it is a volumizing mascara. Pero I can see na nalalenten din niya significantly yung mga lashes ko. Maglalagay na ako ng aking lip product. So, ito yung Etude House Lips X Tint. At meron daw tong dalawang kinds of tints. Water tint at ito namang medyo peachy pink is the mousse tint. Sobrang bango na naman. Patungan na lang natin siya nitong mousse tint kung ano man to. Nice! Hi guys! So, naayos ko na po yung aking hair at nagkabit din po ako ng falsies. So, kukunin ko ulit itong si V-Line Slim Maker and i-apply ko yung highlighter. Nice! Oras natin ngayon ay 1:11 in the afternoon. So, yes guys, I will be back. See you later. Hi guys! I'm back. 9:08 in the evening. Grabe! Sobrang tagal na po nung makeup ko sa aking mukha. Ang bigat na po niya, as in ang pangit sa feeling. Pero even though pangit siya sa feeling, I could say, okay pa rin yung itsura niya. Grabe, ang dami ko palang oil. Ito po yung nakuha kong mga oils. Halos napuno ko na. At saka, update on the foundation. Ayan, nagta-transfer po siya.
Mag-move on na nga tayo guys in the pros and cons ng bawat isa ng mga products na ginamit natin kanina. So ito si Double Lasting Foundation. Pro number 1, meron na siyang SPF, which is the SPF 34 PA+++. Pro number 2, it is super duper blendable. As in, ang dali, even without the primer. Long lasting nga siya if hindi mo siya hawakan kasi nagta-transfer nga siya. Pero doon sa claim niya na lightweight, I'm going to say no. Okay, upon application, na-feel ko na agad na para akong naglagay ng lotion sa aking mukha kasi mabigat siya eh. And lalo na guys kapag nag-oil up na kayo. Next guys ay itong si Play 101 Stick from Etude House in the shade 02. Nagulat ako dito kasi almost perfect. Ang ganda ng kulay niya, like I said kanina. Ayan, it will show up on your skin, lalo na kung maputi ka. Tapos it is long-lasting as well, blendable, tsaka lightweight. Pero ang nakaka-disappoint dito guys is jutes nga siya, as in, ayan na. Yan lang yung product niya. So, nakakalungkot. Maganda pa naman yung kanyang formulation. Even itong highlighting stick niya, guys. It is lightweight enough para hindi mag-settle sa inyong mga wrinkles. Tsaka hindi rin siya patchy. So, I love this. V-Line Slim Maker. At may kasama na rin siyang highlighter. Yung powder is very subtle, guys. Ayan o. Minsan, hindi mo na talaga siya makita. Pero guys, itong highlight niya is one of the best na natry ko. Tingnan nyo ha. Bam! Kitang-kita nyo na siya agad. Tapos hindi siya powdery at all. And ang ganda ng kulay niya. It's pearly pink. Dear Darling Tint na pinang-blush natin kanina. So ito, sobrang marirecommend ko siya guys kapag ginamit mo siya sa lips mo. Kasi natural ng kanyang effect sa lips. As in parang sinipsip mo lang or parang pinasipsip mo yung lips mo. Ganon. Sa cheeks, okay din naman siya. Very, very seamless yung effect. Kaso, I don't think lalabas yung kulay nito if you have deeper skin tone. Next ay itong eyebrow pencil na ito. At nagustuhan ko to. Ito yung Drawing Eyebrow Duo. Kasi very sturdy. Yung pagka-creamy niya is perfect. Just enough para komportableng makagawa ka ng mga strokes sa iyong eyebrows. Gusto ko rin guys the fact na meron siyang powder. Yung iba oily pa yung eyebrow area. So ang ginagawa ng powder is sineset niya yung pencil na nilagay mo para hindi siya maalis agad. So marirecommend ko itong si pencil pero hindi ko marirecommend itong si Color My Brows na Eyebrow Mascara. Kasi guys, hindi ko gets. Pinapahaba niya yung mga hibla ng buhok ko sa kilay. Hindi ako sanay. Next guys, dito naman tayo sa ating eyeshadow. And nakakalungkot guys, kasi medyo disappointed ako dito. Ang ganda ng mga shades, ang dami kong mga na-envision na looks. Pero guys, yung formulation, especially yung mga shimmer shades is underwhelming. Hindi sila masyadong pigmented. Hindi ko alam kung sinadya yun kasi nga, once again, subtle. Nga, usually yung mga peg ng mga Koreans. Pero kasi kahit binasa ko na yung shimmer, hindi pa rin siya nagpapakita dito sa aking inner eyelid. Pero, I could say na yung mga matte shadows, even though hindi na naman sila ganun ka-pigmented, they are buildable naman and very, very blendable. Tapos ayan, long-lasting din sila. Oh My Eyeline na color black. Gusto ko siya all for the reason na very, very precise yung tip ng kanyang applicator. Pero yung formulation ng liner itself, I don't like it. Kasi medyo matagal siyang matuyo, guys. Tapos upon first layer, hindi siya itim na itim. So, kailangan mo na naman magwaldas ng product at i-risk na masira yung eyeliner mo by adding a second layer. Dito na tayo sa mascara. So, ito, nagustuhan ko to, guys. So, hindi lang niya na-volumize yung aking lashes kanina, pero lengthen pa niya. And then last but not the least is yung lip product na ginamit natin kanina na nabura na. Pero I could say, nag-iwan naman ng stain yung water tint. Kasi dalawa to guys, diba? Meron tayong water tint na mas darker at saka mousse tint na lighter. So si mousse tint, nabura na talaga siya guys. So there you have it guys. Sana meron kayong nakuhang aral. Aral talaga. Please do like this video. Also subscribe to my channel. Follow me also on my other social media sites. Ako po si @RaFonsu sa Instagram, sa Twitter at sa Snapchat. It's a wrap and I will see you guys again soon. The sky is all violet, and if I'm taking shotgun, let me ride it with you.